Okay. Rides na po kami. Dito pa lang kami sa Kalasyaw. Nagupan. Si Paring Oromal. Biyahe po kami papuntang Anda. Now po tayo magbiyahe. Sayang hindi na pasama si Mike. Kasama ko sana si Mike. Elmax. Sablay ka talaga. Ikaw na pala. Hindi na ano pa? Pwede rin, kundaan muna tayo ng ano. Medyo malayo-layo na. Aldan. Kape muna tayo doon. Dami rin mga riders. Mag-rides din yata. Kahit tatlong motor na mag-rides. Dito. Sa 9. Waga na po, si Gary ay naantok na.
pare, abonado mo to. Kasi ka talaga. Ha? Sige pare, paki-subscribe na lang. Pero sa'yo yung talagang Masahod. Okay, dito na po kami sa Anda. Papuntang Bolinao. Pero Bolinao na po isang lugar. Bolinao. Pero Bolinao. Anda kasi nakasulat yun. Kung sa harapan ng office, ito talaga yung financial. Financial for all of time. Sa traffic. Pilit na. Sabi pa na. Discount na. Sa ano